Ako po si Jonathan. Taong 2001. Naaksidente ako sa paglalaro ng basketball sa aming paaralan. Nabalian ako ng buto at halos inabot ako ng isang buwan bago ako nakarecover. Pinayuhan ng mga magulang ko na kinakailangan ko pa ng isang linggo para tuluyaw makapagpahinga at makalakad ng maayos noon. Nung una, nahirapan ako sa paggamit ng saklay pero dumating sa punto na nakayanan ko na rin na maglakad pero hindi ko mapwersa ang sarili ko dahil medyo kumikirot ang aking mga paa. Isang ordinaryong araw ng Sabado. Inip na inip ako sa loob ng aming bahay. Lumabas sa mga magulang ko para maggrocery at ako lamang ang naiwan nun. Kakatapos ko noong manood ng mga programa sa telebisyon. Hinawi ko ang kortina at dumungaw ako sa may bintana. May napansin akong isang dalagita na sa tansya ko. Nasa 14 anyos. Mistisa, payat. Nakasuot siya ng bistida at mukhang basang-basa sa ulan. Naawa ako sa kalagayan niya dahil kita ko na nanginginig na siya sa sobrang lamig habang patuloy ang malakas na buhos ng ulan noon. Naisip ko na gusto niyang tumawid sa kalsada. Pero hindi niya magawa dahil maraming sasakyan ang lumilitaw at mabibilis na umaandar. Hindi ko alam kung bakit bigla akong nag sa kanya. Tumayo ako at sinikap kong maglakad kahit hindi pa ako ganun kalakas noon. Hinanap ko ang malaking payong sa sisidlan at nagumpisa akong lumabas ng bahay. Tinanaw ko ang dalagita at napansin ko na wala ng mga sasakyan sa kalsada. Sinenyasan ko siya na lumakad patungo sa kabilang daan. Sumunod naman siya sa sinabi ko. Mabilis siyang kumilos. Pero ganun na lang ang ikinabigla ko ng lumitaw ang isang malaking truck. Kahit na medyo sumasakit pa rin ang pako ay sinubukan ko siyang lapitan at kamuntik na kaming parehas na masagasaan ng rumaragas ang sasakyan na iyon. Mabuti na lang at nahawakan ko ang kanyang damit. Kaso, tumilapon kami sa tabi ng kalsada pagkadaan ng truck na iyon. Ininda ko na naman ang sakit ng pa ako dahil doon. Tinulungan ako ng dalagita na makatayo. Naramdaman ko kung gaano kalamig ang kanyang mga katawan. Tinanong ko siya kung saan siya pupunta at kung bakit napakatagal niya bago tumawid sa kalsada. Nagpakilala naman siya bilang Diana bago sinabi sa akin ang totoo noon. Aniya, Inutusan siya ng kanyang ina na magtungo sa bahay ng tiyahin at may pinakuha umanong mahalagang bagay. Nung pauwi na siya ay bumuhos naman ng malakas na ulan at natigilan na siya sa tabi ng kalsada dahil sunod-sunod ang pagdating ng mga sasakyan nun. Nakipagkilala ako sa kanya. Hinanyayahan ko siya na pumasok sa aming bahay. Nung una, Nag-alangan siya pero talagang nanginginig na ang kanyang katawan at hindi ko na napigilang pilitin siyang makapasok sa bahay namin para matuyo ang katawan niya. Pumayag siya at pagkatapos namin makapasok sa loob ay kumuha ko ng malaking tawel at ipinagamit sa kanya para naman matuyo niya ang kanyang katawan at buhok. Nagpasalamat siya sa akin at nagkikwentuhan kami ng ilang saglit bago siya nagpaalam at nagmamadaling lumabas sa bahay. Inalok ko sana siya ng uminom ng mainit na tsokolate pero tumanggi ito. Nagpasalamat siya sa pagmamagandang loob ko sa kanya. Bago ito tuluyang umalis. Tinanaw ko siya sa labas ng bahay at napansin ko na may kalayuan ang kanyang bahay noon. Mabuti na lamang at noong makalabas siya ay tumila na rin ang ulan. Nakaramdam ako ng konting lumbay dahil nag-iisa na naman ako sa loob ng bahay. Gusto ko sanang puntahan si Diana sa mga darating na araw pero nagalangan ako dahil hindi pa ako masyadong magaling at baka makasama sa akin kung maglakad ako ng malayo. Iginugol ko na lamang ang oras ko noon sa paglalaro sa luma naming personal computer habang nagpapatay ng oras sa paghihintay sa aking mga magulang. Wala pa man lang ilang minuto nakarinig ako ng pagtunog ng telepono. Tumayo ako at maingat na naglakad ng marahan patungo sa may lamesa kung saan ko iningangat ang telepono at sinagot ang tawag nun. Narinig ko sa kabilang linya ang boses na Erickson na aking kaklase at kasamaan sa basketball team. Kinumusta niya ang kondisyon ko at tumugon naman ako na posibleng makapasok na ako sa isang linggo. Natuwa naman siya dahil napakarami ko na palang aralin ng nakaligtaan. Marami na laro ang lumipas Sayang daw at napinsala mga pa ako kung hindi sana yon nangyari ay tiyak. Maraming oportunidad ang naghihintay sa akin. Idinagdag e pa niya na talagang kinakailangan ko na makapasok dahil may pumuporma umano na ibang lalaki kay Monica. Hindi na kasi makapaghintay ang dalaga sa matagal kong pagliban sa klase. Hindi naman ako nabahala dahil naman hindi naman ako seryoso sa panliligaw sa kanya. Napilitan lang naman ako dahil sa ujok sa akin ng kapatid niyang kasamaan din namin sa basketball team noon. Matagal kaming nagkausap sa telepono ni Erickson hanggang sa inabutan na ako ng aking mga magulang. Nang musta sila sa nangyari sa akin sa buong maghapon at nabanggit ko sa kanila ang tungkol sa bago kong kakilala na si Diana na mukhang ilang bloke lamang ang layo ng bahay sa amin. Umandar na naman ang pagiging OA ng nanay ko noong malaman niya na kamuntik na naman akong maaksidente. Inayaan ko na lamang siyang magtaas ng boses noon at mangaral ng isang buong sermon sa akin. Sanay naman ako sa kanyang ugali at kahit ang tatay ko ay suko din sa katalasan ng kanyang bibig. Napatigil ko lamang siya sa pagsasalita nung nabanggit ko mga sinabi ni Erickson ukol sa pagpasok ko sa susunod na linggo. Tinanong ako ng tatay ko kung handa na akong pumasok at kung makukondisyon ko na ang paako kapag nagumpisa na akong pumunta sa paralan. Positibo naman akong pinanindigan ko na pumasok sa paaralan sa susunod na linggo dahil talagang namumuti na ang mga mata ko sa sobrang kainipan sa loob ng bahay. Wala na rin akong masyadong ehersisyo at madalas na napapalaki ang pagkain ko pero wala naman akong maraming libangan nun. Naganda na noon ang lulutuin ng aking mga magulang para sa pananghalian. Saglit akong umupo sa may sofa at parang may pumasok sa utak ko na muling dumungaw sa bintana noon. Hindi naman ako napansin ng aking ama dahil abala siya sa pagbabasa ng dyaryo na mukhang kakabili niya lang sa labas. Hinawi ko ng bahagya ang kortina at napansin ko na may dalawang armadong lalaking nakasuot ng maitim na t-shirt at maong ang patingin-tingin sa aming bahay. Ang isa sa kanila ay may kausap sa cellphone. Eksaktong nagtama ang paningin namin ng isa sa mga lalaki at tila umiwas siya ng tinginon. Naaalarma at inakit niya ang kanyang kasama na magtungo sa kabilang daan. Naglakad-lakad sila hanggang sa makalayo sa aming bahay. Ayoko sana silang pag-isipan ng masama pero ah, nagtaka ako kung bakit ganun na lang ang takot sa mga mata ng lalaki nang makita niyang nakatingin ako sa kanilang dalawa. Posible kayang may hindi silang magandang gagawin? O naghahanap sila ng pupuntiriyahing bahay na mapapasukan? Hindi ako nagtangkang tumawag sa mga pulis. Naisip ko na mas makakabuti na magmatsag ako pagsapit ng gabi para makatiyak ako kung papasukin at pagnanakawan ng aming bahay. Hindi ko pinaalam yun sa aking mga magulang. Bagkos ay buong gabi akong pasulap-sulap sa aming bintana. Dumating ang kalaliman ng gabi at nagsimulang magpahinga ang aking mga magulang sa kanilang kwarto. Pumasok na rin ako noon sa loob ng aking silid tulugan. Naisip ko na mukha namang tahimik at sa buong maghapon ay wala naman akong napansin o naramdamang kakaiba. Kaya marahil ay masyado lamang akong nag-isip at pati ang dalawang lalaki ay hinusgahan ko ang pagkatao noon. Na wala naman akong sapat na ebidensya na magnanakaw nga silang dalawa. Umigana ako noon nang makarinig ako ng tila may nabasag na bagay sa may labas. Naalerto ako at naisip ko na baka may nangyari ng masama sa aking mga magulang. Hinanap ko ang matalas na cutter sa sulok ng lamesa ko at pagkatapos ay dumiretsyo na akong lumabas ng silid. Inabutan ko na patay lahat ng ilaw sa buong kabahayan. Nangapa ako sa dilim at rinig na rinig ko ang malakas na pagbuhos ng ulan. Sa labas, kasabay ang dagundong ng kulog at kidlat. Kumapa pa ako hanggang sa mabuksan ko ang switch ng ilaw nun. Nagliwanag ang pasilyo patungo sa sala. Ibinaling ko ang tingin sa gawing ka ng bahagi ng makita ko na nakabukas ang pinto ng mga magulang ko. Pumasok ako sa loob at inabutan ko na sobrang mahimbing silang natutulog pero muli akong naalarma nang makarinig na naman ako ng mga kaluskos na buhat sa may sala noon. inalog ko ang aking mga magulang at sinubukan ko silang gisingin pero laking gulat ko na patuloy lamang silang humihilik na parang nakainom sila ng sleeping pills. Kaya kahit medyo kinakabahan ako ay lumabas ako ng kwarto. Hinarap kong sino man ang nanloob sa bahay namin. Pagkabungad ko sa may sala ay inabutan ko ang tatlong kalalakihang mahinililimas na mga alahas at maliit na kahon. Ang isa sa kanila ay papalabas ng pinto. Binulyawan ko sila at nakatawag yun ng pansin. Tinutukan ako ng baril ng isa sa mga lalaking may takipang mukha at nakasuot ng maitim na bonnet. Nagimbal ako at halos manigas sa aking kinatatayuan. Sinenyasan ng lalaking may hawak na barilang kasama niyang lalaki na may hawak namang kutsilyo. Lumapit siya sa akin habang bitbit ang kutsilyong yon. Walang ano-ano ay bigla kaming nakarinig ng malakas na sigaw na nagmumula sa isa pang magnanakaw. Kasabay noon, biglang nawalan ng kuryente. May konting liwanag lamang na nagmumula sa kabilugan ng buwan. Kamuntik na akong mahawakan ng magnanakaw. Mabuti na lang at naging mabilis ako at nahiwa ko siya sa may kamay gamit ang cutter. Sinuntok niya ako sa muka. Nagpambuno kaming dalawa pero natigilan kami ng biglang may lumitaw na isang figura sa may pintuan. Inaninag gong ang itsura nito at ganoon na lamang ang ikinasindak naming lahat. Nagbabaga ang kanyang mga namumulang mga mata. Punong-puno ng dugo ang kanyang bibig. Kaya hindi nang matutulis na mga koko sa kamay. Tinutukan siya ng baril ng lalaki pero mabilis itong nakalmot sa muka ng babaeng na hindi isang normal na tao. Kinagat siya nito at pagkatapos ay hinila palabas ng bahay. Inapakan ko sa paa ang katunggalikong magnanakaw at mabilis akong lumabas ng bahay para alamin ang nangyari nun. Sa isang sulok ay natagpuan ko ang nilalang na may kinakain at pinagluluray-lurayan sa kadiliman. Saglit na nagkaroon ng konting sinag ng liwanag at tumama yun sa kanyang direksyon at ganoon na lamang ang ikinamilog ng aking mga mata. Nang matagpuan ang mga bangkay ng dalawang magnanakaw na naliligo sa sarili nilang mga dugo. Habang nilalantakan ng nilalang ang kanilang puso at atay. Muling humarap sa akin ng nilalang at nagpakilala ito bilang si Diana. Nagtungo siya sa aming bahay noon nang marinig niyang may gustong magnakaw. Nagpasalamat naman ako sa ginawa niyang pagtulong. Nabanggit niya na siya na ang bahalang kumuha ng mga bangkay ng mga magnanakaw para hindi ako mapaghihinalaang pumatay sa kanila. Basta't isuplong ko lamang umano ang natitirang buhay na magnanakaw dahil nakakatiyak siyang ipagdidiinan nito na nakakita ito ng ganong nilalang. Pumayag naman ako sa sinabi sa akin ni Diana. Alam ko na isa yung epektibong paraan para mailigtas ko siya sa kung sino pa mang ibang taong makakakita sa kanya. At maprotektahan ko rin ang sarili ko sa posibleng maging resulta ng pangyayaring yon. Hindi ako makapagsalita nang mapansin ko na tumayo si Diana. Inilabas ang kanyang malalaking mga pakpak. Hinila niya palabas ng bahay ang dalawang bangkay. Pagkatapos ay sumulyap sa akin. Nagpasalamat ako at tinugon naman niya yon. Marami pa akong gustong sabihin sa kanya pero lumipad na siya ng pagkataas-taas sa ere hanggang sa hindi ko na siya matanaw. Parang may bahagi sa puso ko ang biglang nasaktan pero hindi ko na yon binigyang pansin pa. Inabutan naman ako ng magnanakaw na nakatanaw sa kalangitan. Akma na siyang tatakas noon nang lumika ako ng ingay. Kasabay noon ay tumila na ang malakas na ulan at nagkaroon na rin ng kuryente sa bawat kabahayan. Doon na rin nagising ang ilan naming mga kapitbahay. At mabilis silang nagresponde kung kaya't hindi na nakatakas sa magnanakaw nayon. Tumawag ako sa telepono at inaresto ng mga pulis na magnanakaw. Nagising na rin ang aking mga magulang at mukhang nabiktima sila ng mga magnanakaw na iyon. Gawa ng napakalalim ng kanilang mga tulog at sa palagay nila ay pinaamoy sila ng pampatulog ng mga iyon. Kaya hindi sila magising-gising. Isinalaysay naman ng magnanakaw na nakainkwentro siya ng aswang pero hindi naniwala ang mga pulis. Nagsabi na baka nag imbento lamang ito ng kwento para makatakas sa kanyang kasalanan. Napansin naman ng na mga magulang ko ang sariwang dugo sa tagiliran ng lagay ng mga halaman. Umisip ako ng kwento nun. At nabanggit ko na nasaksak ko ang dalawa sa mga magnanakaw. Pero mabilis na nakatakas at hindi ko na naabutan pa pero nakakatiyak ako na hindi na sila magtatagal dahil sa natamo nilang malalim na sugat sa katawan. Dinala na sa presinto ang magnanakaw pagkatapos kong makapagbigay ng statement sa mga pulis. Kinabukasan, dumugo ulit ako sa bintana at hindi ko na nakita pa ang presensya ni Diana. Bagamat isa siyang aswang, ay hindi na ako natakot dahil malaking tulong ang nagawa niya para mailigtas ang buhay ko. At habang buhay ko natatanawin 'yon bilang utang na loob. Lumipas ang isang linggo. Nakabalik na ako sa paralan. Naipagpatuloy ko na rin ang aking pagiging basketbolista. Ngayon din ang mga nakagawian kong libangan. Bumalik ako sa ordinaryo kong buhay at muli akong nangarap para sa sarili ko. Hanggang sa isang araw ay naisipan ko na maglakad-lakad sa daan patungo sa bahay. Sumagi sa isip ko si Diana kaya naitanong ko sa ilang kapitbahay kung may kakilala silang ganong dalagita sa hilera ng kanilang kabayan. Umiling-iling naman ang mga ginang na napagtanungan ko noon. Wala daw silang nakikilalang Dayana na nakatira sa lugar na yon. Kaya naisip ko na marahil ay nagsisinungaling sa akin si Dayana nung una pa lamang na nagkakilala kami. Hindi siya residente sa aming bayan at marahil ay nagmula siya sa ibang lugar. May mga panahon na naiisip ko siya at kung minsan ay may nabubong idea na kung hindi sana siya aswang, ay nabigyan lamang sana kami ng pagkakataong magkasama at magkakilala pa ng mas matagal. Baka may pag-asa na mahulog ang kalooban namin at maging magkasintahan kaming dalawa. Alam ko, bata pa siya pero syempre, pag nasa tamang edad na, di ba? Ngunit sadyang hanggang doon na nga lang ang ibinigay na pagkakataon para sa aming dalawa. Totoo nga palang may mga taong pinagtakpo pero hindi para sa isa't isa. May mga pagkakataon pa rin na napapadungaw ako sa bintana sa may sala sa tuwing sumasapit ang malakas na buhos ng ulan. Tuwing tag-ulan, nasa sorpresa ako gawa ng para bang nakikita ko siya na nakatayo sa may kabilang daan na nakatanawa. Pero sa tuwing kumikisap mata ko ay naglalaho na lamang siyang parang bula at tila isang guni-guni ang lahat. Nasanay na ako sa ganong pagkakataon na hanggang sa tumigil na ako sa paniniwalang magkikita pa kaming muli. Pinutol ko na ang kinaaasa at posibilidad na makakasama ko pa si Diana dahil wala akong idea kung saan siya matatagpuan. Pero tila mapaglaro ang tadhana. May nakilala akong transfer student na buhat sa bakolod na talagang kamukhang kamukha ni Diana noon. Magkaiba lamang sila ng boses at pag-uugali pero magkawangis ang kanilang pisikal na anyo. Pero natiyak ko naman na hindi siya aswang. Niligawan ko siya at hindi nagtagal ay naging magkasintahan kaming dalawa. Hinding hindi ko na nabanggit sa kanyang tungkol kay Diana. Marahil ay may bahagi pa rin sa puso ko si Diana na hindi kailanman nawala hanggang sa nagkaroon na ako ng anak. Naging malaki ang paghanga ko sa kanya at sa dinabi-dabi pa ng kanagustuhan kong babae. Ayun yun niya. Pero hindi ko pinagsisiyan na napangasawa ko sa si Hinoveva. Kaya lang, sa tuwing umuulan, ay doon muling nagbabalik ang aking mga alaala kay Diana. Kung paano kami nagkakilala.